Hey guys! Welcome back to another recipe video. So for today's video, magluluto tayo ng isang napakasarap na recipe. So masarap na siya, simple lang to gawin. So kung gusto nyo mapanood kung paano, just keep on watching. So ito yung mga gagamitin nating ingredients sa pagluluto ng recipe nito. So let's start off with ginadgad na kalabasa or grated squash. Nandito rin yung flour na may kasamang seasoning. So optional lang yan. So kung gusto nyo gumamit ng seasoning. Meron din tayo ditong corned beef. You can use any corned beef na available sa bahay nyo. Optional din to kung gusto nyo gumamit ng paprika powder. Pwede rin kayong hindi gumamit. At syempre kailangan natin ng garlic, mince, onion, mince, and of course isang itlog. Ayan. Isama din natin yung salt and pepper. So since kompleto na ang ating mga ingredients, so ready for mix na sila. So paghahalu-haluin lang natin sila para sa ating recipe for today. So, ayan guys, imimix lang natin lahat ng mga ingredients. So, ilalagay na natin yung flour and seasoning. Tapos, ilalagay na rin natin yung egg. Ilagay natin dito yung sibuyas. Yung garlic. Yung paprika powder. So, pagkahalo ng lahat ng mga ingredients, haluin lang natin siya. Ayan. Ayan. So, pag na-mix na natin siya lahat, pwede na natin ilagay yung corned beef. Tapos haluin lang natin siya ulit. So kailangan natin siyang haluin ng mabuti guys para ma-make sure natin na lahat ng ingredients is nag-combine na sa ating mixture. Ayan. So napakasimple lang ng recipe na ito. Kailangan mo lang talagang i-mix lahat ng ingredients. Ayan, so by the way guys, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, i-visit nyo lang ang Emerson Recipe Vlogs sa YouTube. At i-visit nyo rin ang aking Facebook, which is Panlasang Kabayan. Ayan. Para makita nyo yung mga videos na ina-upload ko. At kung gustuhan nyo yung mga videos, i-like nyo na rin at wag na rin kayong magdalawang isip para mag-subscribe. Ayan. So once na nahalo natin lahat ng mixture, wag natin kalilimutang ilagay yung salt. Konting salt lang guys. Ayan. Siyempre, konting pepper. Tapos, imimix lang natin siya ulit.
Sa paglalagay ng asin at paminta guys, it depends on your taste. Okay? Para ma-make sure lang na magkalasa yung ating dish. So, kung ganito na yung consistency ng ating mixture, pwede na tayong mag-start mag-fry. Ayan, so bali mag-iinit lang tayo ng oil sa frying pan and then tsaka tayo magpa-fry ng ating dish. Ayan, kung mainit na yung ating oil sa ating pan, pwede na tayong mag-start mag-fry. So, ihinaan lang natin onti yung apoy para ma-make sure natin na hindi masunog yung ating ipiprito. Ayan. Ayan, tas magpa-fry na tayo guys. Ayan, so paunti-unti lang, depende sa inyo kung gaano karami. Pwede nyo rin siyang bilog-bilugan kung gusto nyo. Depende na lang sa inyo kung paano nyo siya i-fry. Pero para sa akin, mabilis siya kapag ganito. I-make sure nyo lang na hindi magka-crowd yung ating pan para maluto ng maayos yung ating recipe. Ganyan. So, once na brown na yung gilid ng ating pinipilito, pwede na natin itong baliktarin. Ayan. So, hinaan lang natin yung apoy para ma-make sure na maluto yung loob. Ayan. So, i-fry natin yung kabilang side ng mga 2 to 3 minutes bago natin siya hanguin. So, ayun guys, luto na yung ating kalabasa nuggets. Ayan. So, bali ang gagawin natin is titikman lang natin siya kung ano yung lasa ng ating finished product or finished na dish. So, i-dip lang natin siya sa ketchup. Ayun, ang sarap niya. Hindi mo malalasahan yung kalabasa. So, napaka-crunchy niya at napakadali lang gawin. So, yun guys, tapos na yung ating recipe. So, if nagustuhan nyo, mag-like na kayo at mag-subscribe sa channel ko. Ayun lang guys, thank you and see you guys on my next video. Bye!